guys! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, maglilinis ako ng aking pingganan. Ayan. Kung napapansin nyo, sobrang kawawa na siya kasi basak-basak na yung kanyang pintuan. Ayan. Oh no! Kasi katulad nung sinabi ko sa inyo before, kasi itong kusina namin, ito lang kasi yung tulugan namin, kainan, ganyan. So, itong pingganan na to, dito lang siya nakalagay sa part na to. Tapos, wala pa to guys. Ito, wala pa to. Tapos, siyempre, ang liit lang ng space namin. So, nasasandalan namin siya. Tapos, ayun, nagka-crack siya. Kasi sa sahig kami dati umuupo, ganyan, nag-i-Indian seat lang. Kasi sa lapag din kami kumakain dati. Tapos, ayun, kaya siya nagkabasag-basag. Nasasandalan namin siya, guys. Ayan. Lahat ng pandikit na idikit na namin. Double-sided, scotch tape, at saka shoe glue, na-try na rin namin sa kanya. Tapos may butas dito, dapat lalagyan din namin siya ng alambre, yung parang patahe. Pero parang ang sagwa lalo, so kaya hindi na namin tinuloy, pero naputasan na siya. Ayan. Kasi guys, sobrang tagal na nito. Ito yung kauna-unahang naipundar ko nung nagsimula akong magtrabaho. Siguro mga 10 years na to. Kasi sobrang tagal niya, kaya ganyan na yung itsura niya. Ayan guys. Nabalak naman akong palitan, pero siguro hindi pa siya ngayon kasi hindi pa namin siya priority. Tsaka nagagamit pa naman siya, kaya pwede pa. Diba? Yung mga pangunahing pangangailangan muna namin, yung uunahin namin bilhin. Siguro kapag medyo nakaluwag-luwag, tsaka na lang namin isusunod tong pingganan. Gusto kong itry yung stainless kasi nakikita na ko sa kanya, parang feeling ko parang ang dali niyang linisin, ganyan. Tapos yung cover niya, parang see-through yata yun or stainless din. Basta maganda siya guys. Itatry ko siyang hanapin at para ipakita sa inyo. Tapos ilalagay ko siya dito. Ayan guys. Guys, ang gagamitin ko nga palang panlinis sa aking lagayan ng pinggan ay Muriatic acid. Ayan guys. Itong muriatic acid guys, natira ko lang siya dati nung naglinis ako ng washing machine. Kung hindi nyo pa siya napapanood guys, ilalagay ko sa description box yung paglilinis ko ng aking washing machine. Sana panoorin nyo guys. Gamit din tayo ng face mask. Eto, nag-lipstick pa ako guys, tapos tatakpan ko rin. Diba? Ayan. Kaya gagamit ako ng face mask kasi yung amoy ng muriatic acid masyado siyang matapang. Para hindi ko rin direktang maamoy yung muriatic acid. Tapos gagamit din tayo ng gloves para maproteksyonan yung ating kamay. Ayan, ganyan guys. Pero hindi ko muna siya isusuot kasi ipe-prepare muna natin ang ating lagayan ng pinggan. So, paano guys, simulan na natin yung pagtatanggal ng mga laman ng aking pingganan. At simulan na rin natin ang ating paglilinis. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Guys, dinalhan ako ng asawa ko ng merienda, kaya kakain muna ako bago ako maglinis. Tapos yung anak ko nandun sa kwarto, kumakain din siya. Tapos binilhan siya ng papa niya ng lemonade. Tapos ito yung sa akin.
Para siyang kamote. Tapos isasawsaw mo siya sa condense. Ayan, diba? So guys, so paano kakain muna ako bago ako magsimulang magtrabaho. Para siyang turon, pero kamote yung nakalagay sa loob. Diba guys, love na love kami ng asawa ko. Dinadalhan niya pa kami ng merienda. Guys, ito yung lemonade, oh. Binili to ng asawa ko para sa anak ko. Kasi gustong-gusto niya yung lemonade. Mahilig kasi siya sa maasim, ganyan, sa lemon. Pero, titikman natin. Naku, walang straw to. Kumapit yung lipstick ko. Sarap. La, yung lipstick ko, kumapit. Ayan guys, so lipstick ko kumapit. Paano ka? Sa'yo na. So, paano guys? Busog na ako. Kaya, sisimulan na ulit natin yung ating paglilinis. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring my phone again. It's you. It's 3 a.m. I think you feel the same, babe. Something in my
kutsilyo. Hindi ko siya napansin na nandun pa pala siya. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring my phone again. It's you. It's 3 a.m. I think you feel this thing. You feel this thing, babe. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave. It's like my love. Something in my mind tell me that you are the perfect one. I can't get you out. I will never leave. It's like my love. I don't want to look around, yeah. I will never let you down, yeah. Something. Guys, gusto ko sana tong isabit. Kaso, ang liliit ng butas niya. Ayan. Ito, kasya to. Kaso, syempre, di ba, alangan naman na ito lang yung isasabit ko dito, guys. Di ba? Kaya, dun ko na lang siya ilalagay sa loob. Ayan. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me. Tapos, sa isang drawer naman, doon nakalagay yung mga extrang tab, baunan, lianera, ganyan. Yung mga hindi masyadong gamitin or minsan lang gamitin, ganyan. Doon ko nilalagay sa isang drawer. Tapos, doon sa isang drawer naman, doon nakalagay yung mga plastic, eco bag, kapag namamalengke ako or nag-grocery kami, or kagaya ng mga basura, ganyan. Doon nakalagay. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. At yan na nga guys, tapos na tayong maglinis ng aking pingganan. At ito ang aking mga hugasan, pero mamaya ko na yan huhugasan. Thank you guys for watching. Sana na-enjoy nyo ang video na ito. At kung na-enjoy nyo ang video na ito, please give me a thumbs up and comment down below. Please subscribe, like, comment, and share with your friends. Have a nice day. Bye!